sa ating lahat and once again, welcome back to your favorite noontime show, The Baptist Lunch. Pulang-pula po tayo ngayon mga kapatid. North, South, East and West Corner. And to all our viewers nationwide and worldwide, shout out po sa inyo lahat. And once again, nagbabalik tayo sa paborito nyo pong programa habang kayo'y nananangalian o yung iba sa inyo'y tapos naman ng alian, nagkakapi-kapi na lamang o nagde-dessert na lang. Yun, ang masarap sa lahat. <laughs> Maraming nauhumaling sa dessert. <laughs> anyways, again, I, uh, again, ulit ko po sa about sa po sa inyo ay magandang uh, magandang maganda tanghali and shout out to all our viewers and also the young people team focus team preparation napakaganda ng ating mga talakayan po dito pag-uusap na meron po tayo dito which I believe this will always help you na magkaroon kayo ng uh, more principles na uh, pwedeng may apply sa inyong buhay bilang isang Kristiyano at uh, lalong-lalo na sa inyong career as a working uh, uh, working uh, single or sa mga estudyante na nandiyan ang buhay sa mga team focus. Alam niyo po eh, dito we are on to our topic on how is your Christmas or how will you be spending your Christmas season. Alam niyo po ay uh, napa ng talakayan po nito na dapat natin pag-usapan at pagtuunan ng pansin noo. Minsan most of the time ay uh, sa mga ganitong klase programa ay medyo ating ano na po eh, ating uh, kumbaga eh uh, ating napapagpaliban, ating we're taking it for granted that what we didn't know is that uh, this program will really be a big blessing and a big help para sa bawat sa buhay ninyo mga young people. And again, as we are talking about this, eh alam naman natin na ang pinag-uusapan din natin dito is the list, no? The list on how you will be spending your Christmas season. Pinag-uusapan natin dito na the point is on this topic is eh, sa buhay ninyo bilang isang young people, how will you do it? You see, or how will you face it? How will you Uh, uh, uh how will you, kumbaga, paano mo siya, haharapin paano mo siya uh ko co confront tayo kasi it, it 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 can always turn out as a positive ano uh, eh positive season for you it will always be a blessed season for you Uh, ito nga, nag-uusapan natin dito sa Luke chapter 2, verse number 11. Maliwanag, very familiar passage sinasabi po dito. And, sabi po dito, For unto you is born, he says, seed of David, or no, sorry, verse number 10. And the angel said unto them, Fear not, for behold, I bring you good tidings of great joy, which shall be to all the people. Alam nyo, isa ito sa mga dapat ninyong pagtuunan ng pansin ano lalong-lalo lalo na sa mga lalung uh, lalong-lalo na sa inyo young people no when it comes to the christmas season good tidings is very important inuulit ko po good tidings of great joy is very important na dapat ninyong tandaan on this Christmas season as we are talking about the list na mga dapat ninyong gawin. Sabi ko, last time, Pinag-usapan natin, gumawa ka ng listahan. di diba? Ano ang priority mo this Christmas season? Ikumpara mo sa ginawa mong priority from last Christmas season. Number one, sabi nga natin doon, because ginamit natin sa book of Matthew, uh, ginamit natin yung word doon na yung name ng Panginoon doon as Emmanuel, God being with us. You see? So, sabi natin, gumawa kayo ng list, gumawa kayo ng basihan. How will you be spending your Christmas season? As I said, Paano nyo gagawin yan? Una, sabi ko nga eh, Una, sino ang priority ninyong kakasamahin? Pangalawa, ano ang priority ninyo na uh uh, uh aasikasuhin pangyayari or let's say uh, activity. What will be your priority activity? You see? Siya si una natin who is who will who uh whose uh, who will be the priority company of your Christmas season? This time, what will be the priority activity of your Christmas season? Yen yung mga bagay na dapat yung gawing listahan. Na napaka importante, no? Napaka importante na talagang dapat ay uh, pag-usapan niyo at uh, hindi lang pag-usapan, pagbulay-bulayan niyo para hindi kayo malinlang na jabul. Because sa dalawa na yan. you see, sa dalawa na yan, Inuulit ko po, sa dalawa na yan, Mag, ang magdasabi kung anong klaseng Christmas season meron ka ngayong taon na ito. You see? Kasi kung dadalhin mo yan, sabi ko nga, para maging maayos yan, i-check mo. Ano yan? Last season yung first two na yan, ano yan? Ngayong Christmas season, ano naman yan? Ano na naman yan sa'yo? You see? Let, dagdagan natin ng isa. Okay? Dagdagan natin ng isa o dalawang listahan pa na nadyan, May lagay natin dyan. Shoutout nga pala sa mga uh, nakasubaybay po sa ating kapatiran from uh, Australia. Yan, sa mga kapatiran natin na nasa Australia. Yan, shout out kila, uh, yeah, Sir Daniel, prayerfully, you arrived safely dyan po sa, uh, sa Australia. And of course, uh, kay Brother Mike. And eh, nakita ko na lang din dito si Sir Ruel. Yan, hello sa, uh, si Sir uh, Ruel. Yeah, Sir Ruel uh, Lopez. Hello po sa inyo. Magandang magandang tanghali po sa inyo. And uh, it's a great blessing na parehas tayo lang tayo ng oras. Eh. Okay. So, again, I, uh, Ah, uh, ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon na meron tayong ganitong usapan. Now, first two na yan ang magsasabi kung what kind of Christmas you will be having for this Christmas season. Sinong priority mong company? What's your priority activity? Pag na sabi natin company, kakasamahin mo. And second, what will be your priority activity for this Christmas season? And thirdly, how will you practice your spirituality this Christmas season? Yun ang pinaka-importante sa lahat. You see, because dito makikita natin dito, uh, pinakita natin dito sa verse na binasa natin. Na dito sa verse number 10, may kita natin, And the angels said unto them, Fear not, for behold, I bring you good tidings of great joy, which shall be to all the people. You see, after nang announcement ng angels sa mga shepherds during this time, may kita po natin dito sa verse number, uh, uh, uh verse number 15. Okay? Uh, verse number 15, and it came to pass as the angels were gone away from them into heaven. The shepherds said one to another, Let us now go even unto Bethlehem and see this thing which is come to pass, which the Lord hath made known unto us. And they came with haste and found Mary and Joseph and Babe lying in a manger. Verse seventeen. Alright, verse 17. And when they had seen it, they made known abroad the saying which was told them concerning this child. And they heard it, at, and they and they that heard and all they that heard it wondered at those things which were told them by the shepherds. But Mary kept all these things and pondered them in their hearts. Verse 20: and the shepherd returned, glorifying and praising God for all the things that they had heard and seen. at it, as it was told unto them yan alam niyo po mga kapatid baganda po ito so ano pong makikita natin dito the reaction of the shepherds i want you to not uh, the reaction of the shepherds don't sa announcement ng angels sa kanila because of the reason kung bakit may christmas season You see, not only that Christ was born, but it was because for us. It is also because for us. And by the way, bago ko ituloy, shout out po dito sa area po namin dyan, sa uh, Portugal Street Pinagbuklod. Yan, shout out dyan kila Brother Joshua. May kasama siyang limang young people na nanonood ngayon tanghali po na ito. Shout out sa inyo dyan. And keep watching. So, again, as I said, no? Uh, may kita natin dito, mga kapatid, may kita natin dito, young people, listen to this, and sa mga nanonood po ngayon, may kita natin dito that the reaction of the shepherds when they heard, no? When they heard the, uh, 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 when they heard the, uh, uh, the announcement of the angel, anong reaction meron sila? Okay, so may kita natin, anong reaction meron yung mga angel? Una, natakot sila. But when the angel told them, fear not, for I bring you good tidings of great joy, You see, imbis na, <laughs> alam naman natin, eh, kung, sa Pilipino, kung Pilipino itong mga shepherd ito, palagay ko, nagtakbuhan na ito eh. Oh, buti na lang, hindi ito nangyari sa mga modernong kapanahonan kasi baka pag nagpakita yung sabi sasabihin ng mga, mga shepherd it's a prank. <laughs> baka uh, yun ang sabihin. Pero ganun paman, man, at nga na sinasabi ko mga kapatid, no? ito po yung magandang ilagay po natin sa, uh, sa isipan po natin. Ito po yan, tandaan po natin, yung maigi ito mga kapatid. O, oh, young people, listen to this. The actions that the actions that, which uh, uh, na nakita po natin na ginawa ng mga shepherds dito after that of course the, the normal reaction was that nagulat sila you see they were so afraid verse number 9 verse number 10, nagsalita na down to verse number uh, uh nagsalita ng angel and then pinuri sila sa so, verse 13 may mga angel na umawit And uh, sa verse number uh, 14, ganun din. And in verse number 15, makikita na po natin dito yung actions ng mga angel. Ay, ng mga shepherds. Yung reaction ng mga angel, after they reacted on the things that brought them to be afraid, no? ang sumunod na pangyayari is what? Tunay niyo sa verse 15. Nung naipaliwanag sa kanila kung ano yung ipinakita sa kanila ng Diyos, verse number 15, makikita po natin that their actions is now more of joy. You see, more of joy na yung actions na kita natin dito that the re, that the actions that was taken by the shepherds is not anymore a carnal action, carnal reactions but spiritual actions. Etong maganda po dito. All right, Napaka importante po nito. Okay, ulitin ko. Listen to this, young people. Yung mga shepherds, the first time that the Lord through the angel appeared unto them for the announcement, they reacted carnally. Why? Bakit ko sinabing they reacted carnally? It's because of the reason that they reacted according to their emotions. Yan, maganda yan. Kapihan natin. Again, inuulit ko po. They reacted according to their emotions. And kung bakit natin nasabi ng emotions? Because in verse number 8 or verse number 9, maliwanag dyan, and the Lord shone round about them. And they were what? Sore afraid. Yung takot na meron sila mga kapatid ay hindi pa takot na dulot ng pagkakilala sa Diyos. Hindi pagkatakot sa Diyos. Ang tinutukoy po dito mga kapatid, maganda lang maging maliwanag po ito no? Shout out po sa mga nasa area namin na nag-saturation. Shout out dyan. And uh, of course, with the uh, Ma'am uh, Sir Ryan, Sir Ramon, and sila Ma'am Genesis, Ma'am Abba, shout out sa inyo dyan. Alright? So, as I said, and uh, katulad sinasabi ko mga kapatid, ito po yan. Uh, most of the time, ang nagiging reactions, ang, ang commonly, the reactions na nangyari po is that they reacted, as I said, they reacted carnally. But, Makikita natin sa pagtuloy-tuloy po ng ating pong uh, uh, ng ating pong uh, talatang babasahin mga kapatid. Sa pagtuloy-tuloy po ng mga talatang binasa po natin I ay mean, may makikita po natin from their carnal reactions napunta sila doon sa spiritual actions. Paano nagkaroon ng conversion? Ano yung point of conversion ng kanilang spiritual reactions to their Uh, ng kanilang carnal reactions to their spiritual actions. Ano yung point of conversion? Noong sila po, mga kapatid, noong kanilang naunawaan kung ano ang daladalang mensahe na ipinarating sa kanila ng Diyos. Okay, ulitin ko po. Ano yung point ng conversion? Nung naunawaan po nila yung mensaheng ipinararating sa kanila ng Diyos. You see? On this Christmas season. Ngayon mga kapatid, kaya may kita niyo po dyan, verse number 9, they were so afraid. Pero nung pinaliwalag sa kanila, sabi sa kanila sa verse 10, Fear not. Okay? Fear not, for behold, I bring you good tidings of great joy, which shall be to all people. Maliwanag yan. For unto you is born this day, pinaliwanag yan. So gusto ko lang yung sinabi niya doon sa, sa verse number 10. Fear not. They were sore afraid, and then here comes the angel of the Lord telling them, fear not. Na ang gusto ko lang makita nyo dito muna, young people, sa actions muna ito. Alright? Ang gusto ko pong makita nyo dito, mga patid, young people, listen to this, sa actions muna ito, is that, commonly, commonly, no, may kita natin, matutunan natin in application dito, young people, kasi this is already, the, the, Lord was already born at this time. Okay? He's already born. Sabihin na natin, going to our time sa pala ngayon, it's already the Christmas season. Now, the point here is this. Noong, on this Christmas season, you see, they, it is you young people, will always, of course, we are living in this present wicked world. You cannot deny the truth that this world will bring you things that will make you afraid. Oh, ama, bibigyan ka ng takot, Pangangamba. Na ano, paano kaya, paano kaya ako magiging saya Ako, parang hindi ako magiging masaya ngayong Christmas season whatsoever. Ngayon, marami in other words, ang gusto ko lang sabihin sa inyo, young people, you have to watch it carefully. You have to watch yourself and be careful on this matter. You have to be vigilant on this matter, young people, because even on the Christmas season, young people, even on the Christmas season, maliwanag na pinapakita dito ng Biblia that you are all you will always tend to react carnally. There's always a uh, a chance that you will react carnally according to your emotions. You see, there's always a tent uh, there's always a uh, a chance na dumating kayo sa ganyan, which is ito yung nangyayari. Kaya nga sabi ko sa inyo kanina, the third priority, one of the third priority list it na sabihin ko sa save the best for last pero marami pa tayong bagay na pwedeng pag gawing last na best no inuna ko lang yung pinaka top top uh, hindi siya top kundi inuna ko lang yung from weakest to the no? pero lahat naman ito ay uh, sinabi ko sa inyo na 1 2 3 lahat ito ay importante prioritize your company who will be your company okay Pri who, uh, uh, know who, who uh who who what kind of company i mean know what kind of company you'll be prioritizing What kind of situation you will uh, or uh, activity will you will you be uh, prioritizing this Christmas season? And next, how will you practice your spirituality this Christmas season? You see? Now, ang nagtatanggal ng spirituality ng maraming young people on the Christmas season is when you react carnally on the situation. You see? When you react carnally on this situation. Now, kaya ko po yan sa inyo mga kapatid. It's because of the reason young people malakip. There's always the tendency that on this Christmas season, kayo ay nakakapag-react carnally. You see, lalong lalo na pag na-overwhelm kayo sa mga bagay-bagay na nangyayari sa paligid nyo. You, you, there might be things, there might be someone, there might be a uh, There might be situations in your life during this Christmas season that will brought you into carnal reactions that will make that will that will overwhelm you and might brought you into carnal reactions that will totally uh, be a hindrance to your spiritual activity you see kaya ngating niyo kadalasan nyo po oh sabi ko nga sa inyo last ano eh last uh, napag-usapan namin kasama ko si Sir Maki mayroon lang sila nilakad ngayon ah uh, sabi ko nga sa inyo last ano last uh, uh, thursday pinag-usapan natin or last Thursday or last last Thursday, nabanggit ko po ito dito po sa programa po natin na ilang kayang last last year, ilang Wednesday kaya ang ang, ang uh, naabsentan mo during December. Mm. Ibig nakuha niyo po ba yung point? Last year, 2025, 2023, yung buong Wednesday ba ng 2023 na attendan mo? How many services did you miss? How many how many activities? You see? Church activities did you miss last Christmas season? Na alam mo na nung wala ka, you are very prone to such carnal things na kakaharapin mo. It's because you're not surrounded by people that can actually or by by the institution that can actually help you or that can actually prevent Satan from attacking you. You see? Now, balik tayo sa pinag-uusapan natin. Ginamit ko lang po 'yan sa inyo na illustration. My point here is this. You see, para ma-practice mo ang spirituality mo on this Christmas season. By the way, young people, huwag kayong matakot pag sinasabi kong practicing your spirituality this Christmas season. Hindi ko sinasabi dito na hindi ka tatawa. Hindi ko sinasabi dito na KJ ang Christmas mo. Oh, di ba? Hindi ko sinasabi dito na malungkot ang Christmas season mo. Kasi nga, spiritual ka kuno. Eh, kalukuhan yon Ang isang taong spiritual, hindi pa pwede nakabusangot ang muka. O, uh, maliwanag ba yan? Yeah? Uh, para na po sa lahat yan. Hindi lamang po para sa... Uh, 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 hindi lamang po yan para sa mga young people. No? Kaya... Uh, magandang ma, uh, mag, ano, magandang makita po natin ang maigi to. So, again, inuulit ko, no? Ilagay po natin sa, sa maayos na sitwasyon. Ilagay po natin sa maayos na tamang ilustrasyon. I mean, oh. Hindi ko pag sinabi, kaya minsan, arang hirap naman kasi maging spiritual pag Christmas. Ah, anong mahirap? Tandaan nyo, walang tinatawag na spirituality kung walang, walang spirituality, walang Christmas season. And what Chris, Christmas season is actually promoting young people, it's all about spiritual. Huwag nyong kakalimutan yan, mga ihot, mga iha. You see, it's all about spiritual matters. Why? It's all about your salvation. Isn't that spiritual? Hmm. di diba? O kaya yung sinasabi ko eh, hindi pwede na pag sinabi spiritual ka, hindi ka tatawa. Bakit? Salvation is all spiritual. The point is, dahil ba sinabi mong banal ka o spiritual ka, nung nagkaroon ka ng kaligtasan, hindi ka tumawa, hindi ka naging masaya. You see, kung ang reaction mo sa kaligtasan mo, Puro ka iyak. you see Kahit yung puro iyak mo ay talaga naman ha, talaga nagpapasalamato sa Panginoon naligtas ako puro ganun na lang wala ka man lang woo amen Ligtas ako pag wala ang ganun reaction siya sa atin mo baka orokan yung spirituality mo you see now again balik tayo sa sinasabi ko uh, balik, balik, balik tayo dun sa uh, uh, sinasabi ko sa inyo yang imo no medyo para hindi na tayo magtagal yan. Gina ginamit ko lang po yan sa inyo na na ano, ginamit ko lang po yan sa inyo na ilustrasyon. Okay, again, inuulit ko para sa bawat isa po sa atin. Kaya hindi nyo na ba practice yung spirituality nyo on this Christmas season because you thought spirituality is all about emotions. Kaya nga dito, pinakita ko sa inyo dito, the, the, the carnal reactions of the shepherds is brought, are brought by their emotion. They were sore afraid. Pero nung naipaliwanag ng liwanag, ang salitang iminsahing pinaparating sa kanila na pagtanto-tanto nila, I bring you good tidings of great joy. Bakit ka matatakot? Kaya nga, anong sabi sa kanila ng angel? Fear not. I bring you good tidings of great joy. Oh, akalain naman pag... Isn't that spiritual? That's spiritual. Sino nagsasalita? It's the angel, the messenger of the Lord. You see? So, kaya yung sinasabi ko sa inyo, Fear not, behold, I bring you good tidings to uh, and great joy, which shall be to all the people after the explanation in verse number nine down to verse number 12. You see, what's the next thing? Pinakita na naman ang langit, ang tamang, ang spiritual nakasiyahan, ang spiritual actions pinaksinampulan muna ng langit. <laughs> Saan natin makikita yan? Maganda talaga pag may salita ng Diyos, mga kapatid. Buksan nyo po ang inyong mga Biblia. If you have, baba tayo sa verse number 13. Ano yung sabi ng Bible sa verse number 12? And this shall be a sign unto you, unto you, ye shall find a babe wrapped in swaddling clothes, lying in a manger. Now here comes verse 13. And suddenly, there was with the angel na nagsalita. There was with the angel a multitude of the heavenly host. Ano ang actions ng multitude of the heavenly host? Praising God and saying, Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill toward men. Ito yung sinasabi ko sa inyo, mga kapatid. Napaka-importante -napaka po ng bagay na ito maunawaan nyo. from the carnal reactions based by their emotion comes the enlightenment okay and that will get, bring them to realization and then here comes the illustration or here comes the example okay here comes the example of the heavenly host how they should have a spiritual actions from the enlightening enlightening explanation or or yeah from the enlightening explanation of the heavenly message ano may kita po natin sa verse 13 eh na sinasabi ko sa inyo eh di ba maliwanag po siya sa sa verse 13. ano yung spiritual actions they were what they sabi ng biblia the heavenly host was praising god kaya nga itong christmas season what can be your spiritual actions How will you practice your spiritual actions? Make it sure that when this that on this Christmas season, yung ginagawa mo ay kapuri puri sa Dios. Mm hmm. Paso kapitay dyan. This portion is brought to you by Aqua Flask. <laughs> salamat Shoutout nakita ko Ma'am JJ. Maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po diyan kay Ma'am JJ at sa kanilang business. Kung may problema po kayo sa mga cellphone repairs, and you want mga gadgets, mga kailangan mo niyo, Punta lang po kayo sa market market. Nakalimutan ko yung pangalan, Ma'am J. Sorry. Ayan, nandiyan dyan. Makikita nyo po sila dyan. anyways, going back to our topic. No, mga kapatid, sinasabi ko po sa inyo. Ilagay po natin ulit sa topic po natin. Maganda po maunawaan po natin ang bagay po na ito. Okay? Lalo na sa inyo mga young people. Team Focus in Preparation. Listen. Listen. Ah. Sabi dito mga, mga kapatid, no? Titingnan po natin ang maigi. That on this Christmas season, sinampulan ng heavenly host eh the heavenly host, sinambula ng heavenly host kung ano ang iyong dapat na spiritual actions. Oh, ano yon? Hindi madali, hindi eh, hindi madali, hindi mahirap. I mean, palagi na ninyong naririnig ito, young people, team focus, team preparation. Palagi na ninyong naririnig to. Ano yung dapat yung spiritual actions nyo? Simple but yet terrifying for all the young people. <laughs> Bakit? Because maliwanag dyan. Praising God. Oh, <laughs> Hindi lang po tayo nagtatapos sa praising God na para ka nag-praise and worship. Alive! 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 Pure. Ay, iba pala dance steps yun. Uh, you see? Uh, so, ma maliwanag, ma maliwanag yung sinasabi ko sa inyo. Kung titingnan nyo ito ng maigi, ano? Kung titingnan nyo ito ng maigi, young people, pag sinabi natin praising God, it's not just about singing praises for God. It's just yung pagkanta mo, pag-awit pag mo, you see, praising Him musically. <laughs> Di ba? Praising Him melodically. Eh yan mga kapatid, ay outburst na lamang ng sinasalob ng spiritual mong kalagayan. Pero, ang pinaka general idea or foundational idea of praising God is by simply making it sure na sa lahat ng gagawin mo ng Christmas season, Panginoon ang naitataas. <laughs> hey, mukhang wala tayo nagiging kakampi dito. Young people, nasan kayo? Ang mga nandito lang mga kapatid ay, uh, kung tama yung bilang ko, nasa 53 lang tayo. Nasa 53. Oh, di ba? 53 pa lang tayo. Wala pa ibang young people na nandito. Bagamat marami eh, ang uh, uh nanunood, no? Marami nanonood na naka-station iba. Minsan kasi may gamit silang uh, isang gadget lang pero maraming tao nanonood. Katulad shoutout ulit station dyan, kila Ma'am Ava, kila Ramon. Shoutout po sa inyo dyan. Now again, punta tayo sa minag-uusapan natin. Mga kapatid, napaka-importante po nito. Balik, balik tayo. Okay? Napaka-simple lang. Praising God, that's just about singing. It's not just about doing, ushering, doing your ministries No. It's just simply telling us the foundational idea of praising God is by letting the people know na siya ang naitataas sa mga ginagawa mo ng Christmas season. You see? So anong pinag-uusapan natin? Anong anong primarily ano diyan? Anong pinakamagandang bantayan natin dyan? Sa, uh, sa young people, bilang young people, anong pinakamagandang ano natin diyan. <laughs> Pambira 'yung mga 'yung mga emoji mo dito, may barang palagay ko si Isaac to. Huh? Oh, anyways, ah <laughs> uh, uh, katulad na sinasabi ko, no? Katulad na sinasabi ko. Eh, ano anong may kita natin? Ano ang pinag-uusapan natin? Paano natin may pa-practice ito? All right, ito na yung sinasabi ko sa How will you practice your spirituality in this Christmas season? All right. Check your testimony. Boom. Yan lang muna tayo magtatapos, mga kapatid. Ang ibig ko sabihin, yan yung ate, dyan tayo ikot bago tayo magtapos. May mga ilang minuto pa tayong pwedeng pagka, uh, ng pansin. So it's all about your testimony. Testimony ang usapan din. That's your testimony, praises God. Yun. <laughs> oh, di ba? Young people, talk to me. ha? <laughs> uh, para doon si Pastor, may gumagaya kay Pastor na ala, talk to me. Uh. <laughs> Are you listening? Talk to me, brethren. Oh, di ba? May gumagayang gaya sa kanya ganyan. You see? Yan. Shout out sa mga iyan iantay ko. Iantay ko sa mga, may monitor ako dito eh. May Samsung tablet tayo dito. Brought to you by Samsung tablet. Yan. <laughs> oh. Eh, eto, tinitingnan ko, sino yung mga young people na nagre-react dito O, mga nasa eskwelahan nyo dyan. Wala naman kayong teacher, nasa public school lang. Kung sakalit tinamad yung teacher nyo pumasok. hey! oh, eh, sana nanonood kayo. Mag-ipon kayo ng mga kaklase nyo dyan at manood kayo. O, shoutout shout out sa ating Smile Dental Clinic. Tama ba yun? Shoutout shout out kay Ma'am Doc Leilani Sanchez. Yan, Leilani Santos. Yan, yung Ma'am Leilani. Anonood. Anyway, sige, katulad na sinabi ko, mga kapatid. Eh, napakasimple mo, Your testimony. Huwag na po kayo maghanap ng kung ano-ano. Team focus, team preparation. Yung testimony mo sa school mo, naglilift up ba sa Panginoon? Does it praises God? Does it bring praises to God? On the Christmas season, may Christmas activity sa eskwelahan ninyo, sa trabaho ninyo, team prep. You see? Kung saan kayo nagtatrabaho ngayon, lalo na sa inyo mga nagtatrabaho, sa call center agent, sa mga call center dyan. O, oh, di ba? oh. sa mga nagtatrabaho sa inyo sa call center, Oh, naalala ko yung kinikwento sa ano Sir Conrad. TL yan eh. Ha? Huh? TL yan, Sir Conrad eh. Tsaka may iba pa yung mga hina na dyan. Ah, uh, yun ang sinasabi ko, di ba? Oh, ay may mga activities talaga. Eh. Oh, sa mga young people dyan na nakapag-call center. So, sa mga adults na dyan. You know what I'm saying? You see? So, ibig ko sabihin, maraming mga bagay sa panahon ng Christmas season that takes away your spirituality. The activity and the company. You see? Na kaya kaya ko kaya ko sinasabi sa inyo yan. You see? Kaya ko sinasabi sa inyo yan, Team focus, team preparation. is because your testimony, let it be known through your testimony how you are praising God. Ah, ganda naman mga kapatid, di ba? Let it be known, team focus, from your school. Ano mga activity meron ka dyan? You see, yung paninindigan mo sa standard, yung paninindigan mo sa principle na itinuturo ng Biblia sa standard na itinuturo sa atin na simbahan, that will tell if you are praising God. Let's go back to the Bible para makita natin, mga kapatid. Okay, maliwanag po ito. And suddenly, sa so verse 13 and verse 14, sinampulan ng mga tagalangit o makalangit na sample. Sample, o oh, di ba? oh, sinampulan nila. oh, the multitude, a multitude of the heavenly hosts praising God and saying, Glory to God in the highest and on earth peace, goodwill toward men. After that, here comes the shepherds. Okay? Now, in verse 15, I want you to notice, Bible pong pinag natin eh. In verse number 15, ano pong makikita natin sa verse number 15? Are they still afraid? Is the she is the she are the shepherds still afraid? After, eh, pambira. Kung doon pangalan sa isang angel na nagbalita, nagpakita sa kanila, natakot na sila. Eto pa, heavenly host na ang usapan dito. Heavenly host na ang usapan natin dito, mga kapatid. Heavenly host ang usapan sa panahon pagkakataon na ito. Kumanta pa. Nagpuri pa sa Panginoon. You see, but in verse number 15, hindi na nating makikita that they were sore afraid. Ano na po yung makikita natin sa verse number 15? And it came to pass as the angels were gone away from them into heaven, the shepherds said one to another, "Let us now go even unto Bethlehem and see this thing which is come to pass." and which the Lord had made known unto us. All right, here comes their first is ritual action. Nung nalaman na nila na enlighten na sila, sinampulan na sila. Ano ang first is ritual act activity nila? They seek the Lord. <laughs> Amen. Kapihan natin ulit. This portion naman is brought to you by Nescafe Stick. Mas matapang pa kesa sa Starbucks. Ay, sorry, sorry. <laughs> Ito na nga. Ito yung sinasabi ko. What's, what, what is their first activity? Spiritual activity. Kung bakit ko sinabing spiritual activity? Because they seek God. How is that not spiritual? Team focus, team preparation. Ito tinatawag natin Christmas season. Through your testimony, does your testimony tells the people, tells your classmates, tells your co-workers how you seek God? You see, kung sinampulan sila ng langit na pagpupuri through their testimony, anong ginawa nilang testimony nagbibigay puri sa Diyos? They seek God. And let us now go even unto Bethlehem and see. Punta tayo ng Bethlehem tingnan natin itong bagay na kung saan ibinalita sa atin ng Panginoon. And here it comes verse 16. Lang, para lang, makita ninyo kung papaanong talagang ipinakita sa Biblia kung gaano sila kainteresado sa ginawa nilang pagpuri sa Diyos. Verse number 16. And they came with what? They came with haste they came with haste. Nung inanunsyo sa kanila, hindi sila, siyempre nagbabantay ito mga kapatid, ng tupa, given, ay, given to the facts ng kanilang trabaho mga kapatid. Ay hindi po biro-biro ito. You see, buti sana kung isang piraso lang. You see? Eh, shepherds eh. So marami sila. Pag sinabi natin shepherds, marami sila. Ang trabaho nila, alam naman natin, sila'y nagpapastol ng mga tupa at sa kanilang pagpapastol, eh hindi po basta-basta yan, mga ihot, mga iha. <laughs> ano pong ginagawa po nila dyan? Talagang binabantayan nila kung ano mga ano mga dangers, panganib ang lalapit o maaaring dumating sa kanilang mga alaga. Babantayan po nila ng gusto yan. Hindi lamang po sa babantayan po nila ng gusto yan, ay talagang pakakainin pa nila. They make sure that the sheep, alam nyo po ba, na pag-aalaga ng tupa, eh, hindi basta-bastang bagay. Yes, hindi po mo hindi po basta madali ang pag-aalaga ng tupa. Naalala ko po ay hindi uh, man siya nakakapanood niya. But shout out to brother uh, Greg McLaughlin and to uh, his family. Shout out sa sa lahat and uh, pero uh, sa pa, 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 sa napabalitaan ko parang wala na yata yun. But anyways, na, napunta po kami doon sa pagkakataon na nasu, nas, natunghayan po namin, nakita po namin mismo. Ako po personal nakita ko, paano niya inaalagaan yung kanyang mga tupa. Nagkaroon siya ng ano eh, ah uh, yung kanyang uh, malaking lupa, lawak, malawak na lupain, ay uh, ginamit, niyang aga, ginamit niyang alagaan ng mga tupa. Alam niyo mga kapatid, Talagang sinasabi niya na you should never miss this and that and that. So, ibig sabihin, kung itiintindi mo, sabi ko nga, grabe no, e eh, siya pa lang ito. E eh, how much more pa? Ngayon may resources na. E eh, nung mga unang panahon, wala pang katulad ng resources na meron ngayon. So, ibig sabihin mga kapatid, hindi biro. You see, yung trabaho ng shepherds. Kaya nga mga kapatid, saan ba inalintulad ang Panginoong Iso Kristo. He is the great shepherd saan tulad ang mga pastor. They are the under shepherds. You see that? Oh, kaya ako sinasabi sa inyo mga kapatid, para makita nyo na ang job description ang shepherd ay hindi basta-basta. Pero mga kapatid, in other words, sabi ko nga, nakakapagod. Yung trabaho po nila yan. Now, here's the thing. Bagamat sila ay ganing sa kanilang pagpapahinga, okay? Kasi ang makikita natin dito sa verse number 8 kung anong ginagawa nila. And there were in the same country shepherds abiding in the field, keeping watch over their flock by night. Eto pa, gabi pa to. Take note, gabi pa ito mga kapatid. Now, ito na po. After nilang malaman, the first spiritual activity that they've done is to what? Seek the Lord. And when they seek God, here's the thing, young people, hindi ito basta-basta nagsisiklang na parang, uy, bambiro, may sinabi siya. Ano, puntahan na natin? <laughs> ano, ano na natin? Ah, kumbaga, pasyalan natin. Malay mo, totoo. <laughs> ha? Alam mo, siya, may mga young, alam mo, mga young people. Ano, puntahan natin. Malay mo. Ano ito? Ma, ano din natin? Eh, iba, tatanong ba, mo, baka mamaya, kwentong barbero yan. Baka, sabi ko, abutin, hindi nangyari sa panahon ngayon eh. Bakit? Maaaring isipin mo, baka pinaprank lang tayo. <laughs> Baka pinaprank lang tayo ng mga angel-angel na yan. Mamaya, ano lang maya, hologram lang. Oh. Oh. Kaya ko sinasabi sa inyo yan, it's because may pwede. Di ba? May pwede na ganun ang maging action sila. But no. Ang sabi ng Biblia, hindi lamang sa nag-decide sila to, to, to go to Bethlehem to seek God, to seek the Lord, but anong description ng kanilang paghahanap? Sa so verse number 16, And they came with haste may pagmamadali. May pagmamadali dahil sa after na sinabi sa kanila, excited sila sa katotohanang tinanggap nila. May pagmamadali ang kanilang pagtatagpo sa Diyos. Pagtagpo sa Diyos. May magmamadali, may kasiyahan, may eagerness. Nandun yung eagerness, excitement and eagerness nila na masumpungan ang Panginoong Heso Kristo. That is an action of praise to God ng pagtataas ng pagkakilala at pagpuri sa Panginoon. Yung pagpunta nila doon ng walang chemi-chemi, <laughs> walang arte-arte, kumbaga pumunta sila doon dahil sinampula na sila ng angel, they're convinced intellectually how true this is because they're seeing it. They're witnessing it. Alam na nila na totoo ito. Nagmadali silang pumunta sa Panginoong Heso Kristo. Ituloy natin ang pagbabasa sa nasusulat dito po sa Lucas 2.20. <laughs> dito po sa Lucas 2.17. Ano mo sabi ng Biblia? And when they had what? Siyempre nagmadali. Nakita. And when they had seen it, they, nakita na nila, Uy, totoong totoo talaga. Ipinanganak ang Panginoong Kristo. Anong sabi dito sa verse 17? Nung nakita nila, they made known abroad the saying which was told them concerning this child. First is spiritual activity, they seek God. How did they do it with haste? And when they seek the Lord with haste and when they witnessed it what's the next thing what's the next spiritual activity they did Okay sinabi sa kanila ipinangalandakan naman nila na ibahagi sa kanila ipinangalandakan naman nila ang ibig ko lang sabihin mga kapatid ipinahayag na nilang may Kristong ipinanganak totoong may Kristong ipinanganak na sinabi sa kanila ng Diyos sa pamamagitan ng mga anghel na bumaba sa langit at nagbigay puri sa Diyos. Ngayon, ilagay natin into application. Team focus, team preparation. Okay. By the grace of God, hindi man tayo nakakakita na ngayon ng angel na bumababa pa sa langit dahil sinasabi ko sa inyo, sasabihin nyo lang, it's a prank. <laughs> okay? Hindi man tayo nakakasumpong kayo ngayon, hindi man kayo ngayon nakakasumpong ng angel at ng heavenly host, a multitude of heavenly host singing praises to God. You see, praising God at nagsasabing glory to God in the highest, hindi nyo man nasumpungan niya ngayon. But we have a pulpit. We have a pulpit that's always sharing to you, that's always sharing to us, nagbabahayag na pulpito sa pamamagitan ng ating pastor at ng mga mahahayag na kanyang itinalaga, makikita natin mga kapatid na sila po ay ginagamit para ano, ihayag sa atin ang lahat ng bagay patungkol sa Panginoon Yeso Kristo, hindi lamang sa kapanganakan, even sa kanyang kabutihan. Yun ang magandang ilagay po natin sa ating isipan. Na ano po ngayon? Dahil yan po yung dinadala sa atin ng pulpito, mga kapatid. Alam na natin kung gano'ng katotoo si Kristo. Young people, ang point ngayon is this. eto na. Paano natin ginagawa yung ginagawa ng shepherds ngayon na they had they made known abroad the saying which was told them concerning this child. Paano natin ngayon ginagawa yan? Through the Great Commission. Through the Great Commission na tinatawag po natin ano? Soul winning. Kaya nga mga kapatid, ako ay punong-puno. Ako ay talagang blessed na blessed. God knows it. I'm really blessed by the testimony of the young people that are brave, that are uh, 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 that are full of courage. Okay? To stand in their schools, in their classroom, with their classmates, dinadala dito. That's how you bring the good tidings. That's how you make the the people, uh, that's how you uh, make known abroad. Hindi mo kailangan pumunta ng ibang bansa. <laughs> Hindi yan yung sinasabing make known abroad dito, young people. Eh, sir, mahirap yata gawin yung make known abroad. Wala akong passport. Ayan, sige, pilosopo pa. Mm. You see? Kakaganyan ninyo, na mga kaisipan ninyo, ano ngayon ang nangyayari? Ano ngayon ang nangyayari? Oh, hindi kayo ngayon nagkakaroon, bawas tuloy ang spiritual activity nyo. You see? The best time, one of the best times, huh? not only the best time, kasi pag sinabi ko the best time, oh, tinan nyo, talagang maganda lang mag pag December. Eh. So, yeah, tuwing December lang nag talaga. Eh. <laughs> Kaya ko sinasabi yan, mga kapatid, one of the best, you see, times, seasons, na freely ang tao'y mabahagihan at masayang mabahagihan at tumanggap ng salita ng Diyos, ito yun. Kaya nga, they make known abroad It's the saying which was told them concerning this child. Now, bago tayo magtapos, let's drop down to verse 20. And after they made known abroad, Eto na. After they made known abroad, what's the next spiritual activity? Tatlo ito eh. Okay? Ito yung pangatlo. Verse 20. And the shepherds returned. What? Kanina praising. This time, glorifying. Yun. And the shepherds returned glorifying. And inulit. And praising God for all the things that they had heard and seen as it was told unto them. They had heard and seen. Narinig at nakita. Young people, let me go to you this time. Marami ka nang nakita. Punong-puno na yung tenga mo ng iyong mga dapat marinig patungkol sa Panginoong Isokristo. Kristo. Marami ka nang nakitang testimony patungkol sa kabutihan ng Panginoong Iso Kristo. Now it's your turn. Anong klaseng spiritual activity ang pinaplano mong gawin this Christmas season sa mga bagay-bagay na ipinarinig sa iyo at ipinakita sa iyo ng Diyos na kabutihan niya sa buhay mo? Maganda yan. Sabi ko nga sa inyo, young people, This may sound boring for you because you thought spiritual activity, walang masaya dyan. Spiritual activity, walang ano yan. Kumbaga, walang ano to? Walang, walang saya to? Boring to? Pambira, banal-banal ka. Christmas season, dapat magpapakasaya. Bakit? Sumama ka na ba sa Christmas fellowship ng church? Mm. Hindi pa naman, di ba? <laughs> oh, di ba? Yun lang ikaw ay maka... Yun lang ikaw ay... Uh, ah uh, ah uh, makasama, mga kapatid. Yung ikaw lang ay makasama ng mga tao na ano? Makasama ng mga taong tinubusan ng Diyos, inilagay sa tamang simbahan, at nagbibigay ng purit pasasalamat sa Panginoon. sa Panginoon. at nag-glorify sa Dios Ay eh masayang buhay na yun. Masayang, masayang pala pagkakataon na yun ang buhay mo. Kaya sabi ko sa inyo, young people, What, how will you practice spiritual? How will you show your spiritual activity this Christmas season? How? Pinakitaan kita ng verse sa Bible. Pinakitaan kita ng tao sa Biblia. Pinakitaan kita ng tao sa Biblia kung sino. Kung sino sila at kung anong trabaho nila at kung anong ginawa nila. And believe me, young people, kung titingnan talaga natin ang katotohanan, eh, kung titingnan talaga natin ang katotohanan, eh talagang hindi naman, hindi pa, hindi ano eh kumbaga hindi hindi mas pip, mas hindi ka pagod-pagod yung ginagawa niyo yun, kumpara sa ginagawa ng mga shepherds now before we end young people ikaw ngayon na nakakaalam niyan sabi namin sa inyo last week who's your priority company this christmas season what's your priority activity this christmas season and then next is how Will you practice? How do you plan to practice your spirituality this Christmas season? Will you praise God? Will the praising and glorifying of the Lord Jesus Christ be seen in your testimony? Kayo'y dalawa na lang na Diyos ang nakakaalam niya. Iiwan ko sa inyo yan, dalawa na Diyos. Kayo ang nakakaalam po niya. But like to encourage you, team focus, team preparation, stick Mag-stick lang kayo sa purpose ng ating pong simbahan. Mag-stick lang kayo sa plans. Mag-stick lang kayo sa kung saan dinadala ng Diyos ang ating pong simbahan. Because as long as you submit, as long as you obey, you will see to it that on this Christmas season, mapapractice mo ng tama ang spirituality mo. May papakita mo ng tama that your spirituality is right before the eyes of God. Again, team focus team preparation. May sabihin na natin dumating ka sa pagkakataon. May mga ilang araw ka na na pumalback. Still, God is giving you the chance kung huminga ka at nagising ka ngayong umaga, may chance ka pang ayusin ang mga bagay na minali mo. Para nang sa ganun, sa pagpasok ng Christmas season, you will make it sure that on this third point na binigay namin sa inyo you'll be able to enjoy your Christmas season because you'll be sure and you'll see to it that you practice your spirituality according to the foundation of the Word of God. Again, tapos na tayo dito. Young people, team in preparation, how will you do it? How will you practice your spirituality this Christmas season? Yan ang magandang isama nyo sa listahan. Okay? So, jumpo muna tayo. Magtatapos mga kapatid. At marami pa po tayo mga bagay na um, kakaabang-abang ang um, uh, kaabangan dahil mga kaabang-abang sila sa araw po na ito dahil mamaya mga kapatid at 8 o'clock ay uh, ang nyo po ang anniversary 4th fourth, fourth anniversary not year fourth anniversary of the program staying alive do not miss it masasaksihan niyo po maganda po ang mga masasaksihan niyo i'm telling you It will be a blessing to us all. May kita natin ang kadakilaan, ang greatness ng Panginoon sa ating programa para sa ating mga kabataan. Kaya team focus! Coordinate. Make sure you are well coordinated sa inyong mga group leaders dahil alam nyo naman, <laughs> Kung bayad ka, may pagkain ka. Habang <laughs> importante yan. make sure you're well coordinated with your group leader so you can enjoy our fourth anniversary celebration of the program is staying alive. Kaya magkita-kita tayo mamaya, Team Focus, at sa mga team preparation, sa mga adults, husbands, wives, fathers, mothers, gusto nyo pong manood, Pwede naman masusumpuhan niyo po yan sa pagla-live po natin mamaya. At uh, naway, maging blessing ito sa inyo mga fa fathers and mothers para makita ninyo kung anong meron ang simbahan natin para po sa mga anak po ninyo. Kaya kita-kita tayo mamaya. 8 o'clock is the start of the fourth anniversary celebration ng program na staying alive. Once again, brethren, on top of all of this, lagi po namin sinasabing, to God be the glory. Have a blessed Thursday afternoon. See you. And South Border family, watch out for my announcement. God bless us all. I love you all. That God has given leaving here below as you serve him every day. And the confidence that he's still leading claim the promises and give them away. They're still yours every time you pray. Walking through the storm is hard to understand. And God can use a trial to reveal His plan. Just remember all the times He rescued you before. Aren't you so glad you can depend on the Lord? Claim the promises that God has given, leaving here below as you serve Him every day and the confidence that he's still leading claim the promises and give them away they're still yours every time you pray God will send you perfect peace when your faith is right. You learn along the journey, He will never leave your side. That's where you can share your testimony far and near. And help a struggling brother read the words He needs to hear. Claim the promises that God has given, living here below as you serve Him every day. Have the confidence that he's still leading claim the promises and give them away they're still yours every time you pray claim the promises that god has given living here below as you serve him every day and the confidence that he's still leading, claim the promises and give them away. They're still yours every time you pray. And the confidence that he's still leading, claim the promises and give them away. They're still yours every time. Every time you...